ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroon pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatid kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Welding. Tumulo eh. Pusik naman eh. Nalago niya. Nasa parapan na kasama. Hindi. Kapurutol duman sa... Nabiglaan ni... Yes, natin ko naglagatik. So yun guys, nasira yung ating sasakyan. Tumama yung radiator sa ano? Bato. Sa bato. Matanyog sa naman. Kaya Tapos naputol yung ano, yung LC. So yan yung magiging problema natin. Try nga natin kung kayang ano. Marasya ito, marasya ba kita? yan, kaso tubig. Malakas yung tubig. Yung natabitin. Mag-upakit. Matultog ka. Taram ka pag-ikin. Parang mo duman sa ilawid ka doon dakula. So yun guys, papunta po kami dun kay Nanay Purita. Excuse me. Papunta nga po ulit kami doon kay Nanay Purita, tapos kay Kuya Pipito. Ayan, dahil nga po sa pagtutulungan ng mga taong mabuti ang loob, so nakapag-ipon po kami ng 8,000 pesos para sa kanila. So ito binili namin ng bigas, tapos yung grocery, tapos yung iba pa nilang kailangan. Ayan, si Sir Edwin Cadiz from California nagpadala po ng 2,000. Yan si Anonymous, 3,000 pesos. Si Sir Noel Abisnar 1,000. Tapos si Ma'am Diana Flor, 2,000 pesos po. So ayan, meron tayong 8,000 pesos para sa kanila. So ito, bumili na kami sa halagang 5,000. Itong mga dala namin, yung bigas, tapos itong grocery. Kasama natin si Michael Guess, oh. Mike, kaway ka Mike. Oh. Oh. Bagong gupit na si Michael. Malinis na. Turusado. Kaya mo talagaan? Ayaw niya na. Ini na sanasabi mo, tamagagan ini. Ha? Kamagyan. Ha? Kamagyan.
bilyag. So guys, pahinga muna kami kasi napakainit talaga ng panahon. May kasama pa kayong bata. Sa inyo lang kaya ito? Oh, sa inyo na lang. Ay, dahil sa Indona, tabak makamunting gamit. Oh. Sige na. Ay, mas mabuti na kami kaysa naman sa dalawang anak mo yung dalawa? Hindi ako magpapala. Sabay ang niluwas pero nain at naglang kausaro. So guys, si Michael, kala natin nung una, tatahi-tahimik lang. Pero ngayon napakaano na ni Michael, madaldal. Ano ah? Yan sa wakas guys. Andito na po kami kay Nanay Pur at tapos kay Kuya Pipito. Adi. Medyo malayo. Sabaw. Paano yan pag uwi natin, tutulak yung ano, sasakyan? Naputol yung ano, hélice. Tugang ko, paayos mo tugang ko maghiray. Nay, good morning po. Kumusta po kayo? Mali ito. Ano pong balita? Ha? Ano pong balita? Ang balita ko, mabuti ka yung kamo. Ah, so inaasahan niyo pong pupunta kami? Ha? Alam niyo po bang pupunta kami? Hindi. Ay hindi. Ba't nanginginig po kayo? Trabadora kang panahon. Ah, yan na yung ano, yun na yung resulta. Basa. Kuyan an kamot. Pagkatrabaho, Trabaho. babasa. Para tarok pa kang panahon. Sus. Yan lang po ba yung binuhay niyo sa mga anak niyo? Ha? Yan lang po ba yung binuhay niyo sa mga anak niyo yung pagtatanim? Kumain uminom. Si Kuya, kumusta po? Kuya Pipito, kumusta po? Noy. Kumusta Yan. na? Pasukin natin si Kuya Pipito. Noy. Ping. Piping. Yan, tuloy tayo dito kay Kuya Pipito. Ano po yung kinakain niyo, Kuya? Kanin. Ano pong ulam? Ano yan? Kanin po yan. Kanin, tapos ano po itong ulam niyo? Yun. Sabaw-sabaw ba yan ng ano? Ano yung pananghalian na o Oo. almusala pala? Pananghalian na yan. Wala po kayong ulam. So yun guys, yung kinakain ni Kuya Pipito. Sa tingin ko, ano to eh? Puso? Puso Kuya? Hindi ho. Langka? Hindi ho. Yun, hindi natin mahulaan. Ito yung iniinuman mo Kuya? Hindi ho. Ano yan? Ginagawa ko panhugas sa kamay. Aking kamay. Ah. So ano yung pwede maiulam natin dito kay Kuya? Ito yan, di maubos ni Kuya yung ano, pagkain niya. So may dala kami dito Kuya yung ano, kalderetang so, dilata lang to. Kuya, ituloy mo na po yung pagkain niyo. May ano dito. Ulam. Oh, lalagyan ko Kuya ha. Sige po. Para matapos na itong kinakain niyo. Matagal pa ako maubos. Ha? Matagal ko pa yan maubos. Oh, Kuya. Hindi ko kasi na ano ko yung ano ko bunganga. Ano po? Hindi ko nabubukang maayos. Bakit po? Na ano na yung ano parang naglock yung Nag-lock? hindi ko na maayos. Ah. Kaya unti-unti lang Kaya kumain. pala matagal ka kumain. Oo. So ayun, sorry, hindi ko po alam. Okay lang ho yan. Paano pong nalak? Kung parang ano na yung ugat ba
Yung ngipin nyo parang ano na, nag-lock na yung ngipin nyo? Oo, hindi ko na nabubuka. Kailan pa po yan? Matagal na rin ito. Naku, kawawa naman talaga si Kuya Pipito. Ang dami ni Kuyang ano. Ito, daming sakit ni Kuya. So, nagkapulyo po siya, tapos nalak pala yung ano niya. Dahil ba yung Kuya sa pulyo din? Kaya nalak yung ano mo? Ewan ko nito, siguro kasama na rin ito. Tapos bulag pa siya. Ano to? Pasensya ka na di makita yung mga dala namin. So marami po kami dala dito. May noodles, biskuit, tapos mga dilata, tapos gatas. Opo. May toothpaste din po kayo, toothbrush, alcohol. Tsaka yung mga sangkap po sa loob ng bahay. Meron din kami kuya dalang dalawang tig 25 kilos na bigas. So para po ito sa inyo, ayan, galing po yan sa ating mga sponsors. Ayan, pasalamatan po ulit natin. Si Sir Cades from California, USA, 2,000 po. Si Anonymous, 3,000. Sir Noel Bisnar, 1,000. Tapos si Ma'am Diana Flor, 2,000 po. So meron tayong 8,000 pesos. Ito ko yung mga pinamili namin. Nasa 5,000 po ito lahat. Tapos kinanay ko na lang ibibigay itong tira ni Kuya, yung pera. Oo. Opo, kasi baka ma-misplace nyo. Ang problema lang kinanay, mahina yung pandinig na. Pero pag may pera si nanay, sa akin, pinapatago. Saan niyo po pinapatago? Oo, kasi siya, nakakalimutan niyo kung sino linalagay. May tira pa po ditong 3,000. Kanina ko po ito ibibigay kay Kuya o sa inyo na lang po? Dun. Siya po talaga yung umahawak pag may pera po kayo? Ha? Siya po yung umahawak pag may pera po kayo? Bahala na po kayo dito ha. Pag naubos na po itong pinamili namin, Okay. pwede niyo po itong gastusin na. Thank you. Bahala na po kayo. Kuya, Kuya mo. 3,000 po ito Kuya ha. Tatlong tig 1,000 to. So baka ma-misplace niyo po. Ano eh? Yeah. Oo. Tago niyo po ng maigi. Medyo sanay na ako sa Sasanay nilagyan po ko. kayo. Nasanay na rin sa katagalan ng panahon. Po. Anong gusto sabihin ni Kuya? Pwedeng isa na lang ang sabihin ko sa lahat. Sige po. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa mga tulong na ibinigay sa akin at sa inyo, mga nagsakripisyo para pumunta rito, para makaabot sa amin ang mga tulong na ito. At nagpapasalamat ako sa lahat ng sponsor. Salamat ako sa inyong lahat, sa inyong mga bubuting kalooban. Dahil tinugon ninyo ang aking panalangin at ang aming pangangailangan. Maraming salamat sa inyo lahat. At Diyos na ang bahalang magbalik sa inyo, magpapala, kung ano man ang inyong mga hanap buhay, sa pagpalain kayo ng Panginoon. At maraming salamat po ulit. God bless you sa inyong lahat. Maraming salamat po. Alam niyo po ba na maraming naiyak po dun sa kanta niyo? Salamat naman na nagustuhan nila. Gustong-gusto po nila kahit ako po nakita po nila na halos araw-araw po pag nadadaanan ko sa newsfeed ko, pinapanood ko po ulit talaga yung video mo kasi yung kanta niyo po talagang galing sa puso. Talagang bagay na bagay po sa inyo sa kalagayan niyo yung kanta. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroon pagsubok man.
Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Salamat Ang po. galing. Hindi ko na tatapusin. Salamat kuya no, sa isa pang kanta na talagang at tagus talaga sa puso. Habang kinakanta niyo po yung kuya, nakapikit ako. Ramdam na ramdam ko po yung kanta niyo. At nagpapasalamat ulit ko sa inyo dahil nagustuhan nyo. At sigurado po akong talagang magugustuhan po na naman ito ng ating mga viewers yung kanta niyo po kasi talagang tagus sa puso po kayo kung kumanta. Pero magaling kuya Pipito. Salamat po sa inyo. sa pagpo-unlock na. Opo. Salamat kuya na. Okay, Marami salamat kang po. na-inspire kasi talang tayo guys, napakaswerte pa natin no. Opo. Kasi tayo, kaya nga sabi ko, wala talaga tayong karapatan magreklamo. Kasi napakaswerte pa natin dahil tayo eto, nagagawa natin yung gusto natin. Kahit papano, nagigising pa dating ng umaga. Opo. Samantalang meron pa sa ating mas mas nahihirapan. Oo. So wala siyang makita, hindi siya makakilos na maayos. Diyan na lang siya talaga diyan na lang siya nag-i-stay. Talagang napakaswerte pa natin. Ayan, salamat kuya kasi marami kang na-inspire na tao. Salamat po sa inyong lahat. Ate Monalyn, salamat. Opo, salamat pala kay Ate Mona Lisa kasi kung hindi dahil sa kanya kuya, hindi po kayo makakarating dito. Opo. Maraming salamat sa inyong lahat. Ano pa daw? Sa ulitin. Opo, pag may tulong po ulit na dumating po sa inyo, dadalhin ko agad dito. Eh, Ano okay lang yan, Noy. Ano yung gold? Yan napansin ko guys. Ha? Gold pala yung ngipin ni nanay. Dua ani ho. Dalawa po yan. Asa na po yung isa? Hindi, nag-crack. Pinatangkas ko. Hinagad sa kan aki kong bayay. Ta sabi ipa, kuya niya sa pusteso. Mayo. Araw Ay mo sigurado mahal po yan. Bilhin ko na po. Gusto niyo pong bilhin ko na nan? Bilhin ko na? Sorry si Nanoy. Sorry si Nanoy. Ibenta niyo na po sa akin. Ibebenta natin dun sa ano. Ha? Ibebenta na natin. Sorry si Nanoy. Nakakatuwa na doon si nanay. Para joke. De, joke lang po. Oo. Kayamanan niyo po yan. Nasa steady. Sa ibirede. Egi sa... Steady sa everyday. Ay, yes. Okay lang po yan. Okay lang, Nay, na dito na lang kayo kasi matanda na kayo. Ayaw niyo po ba maupo? Sige na. Maupo kayo. Kaya nga din harungkon anta gusto ko mahaman. Opo. Eh, eto po kanina to. Ha? Kanina po itong bahay. Nasaan niyo pa? Pero ito po yung gusto niyong mabuo. Tignan nga natin yung sinasabi ni nanay. Ano pala to? Mas maganda-ganda to kaysa doon. Pasensya na, pero mas maganda to kaysa doon. Kasi ito mga yung sirampayong na lang yung dingding. Ito mga kahoy, sulid, maganda. So dito na lang yung tapal yung bubong. Ba't ayaw niyo pong lumipat? Mayo maning kuyang pa. Kailangan niyo po ng papag, yung tulad po nito. Siminto tali noy. Ipapapluring niyo po yan. Oo, papuluroy ko Kaya pala hindi sila lumilipat doon. Gusto niya palang mapluring. Sagot ko na po yung semento. Ha? Ako na po yung bibili ng semento. Oh, bahala ka. Salamat tabi. Ako na po yung bahala sa semento para matapos po yan. Like namin, magdadala po ako dito ng semento para maayos po yan. Ay, salamat noy sa Opo. ulitin. Yan, sana may mga tumulong pa kay nanay para Oo. isahang isahang punta na lang dito sa semento. Sagutan natin yung semento. Salamat noy. Ano pa yung kulang dito, Nay? So baka maibigay ko. Siminto bye-bye. Bye-bye. Saka, ano pa daw to? Yan po na sa radete. Grabe. Bukod po sa Ba? ano yung kulang dito?
Lalagyan po ng damit. Gusto nyo lalagyan ng damit? Ha? Gusto nyo po lalagyan ng damit? Okay lang. Durabox. Sagot ko na yung Durabox nyo. Ha? Sagot ko na yung Durabox nyo. Yung lalagyan ng ano, ng damit. Ako na bahala. Salamat. Ano pa? Ay, may duyan pala dyan na. Ha? Si Kuya. May radyo ba dito, Kuya? Mayroon o. Ah, meron. So, may ilaw naman. Ay, sa sunod pagpunta po namin dito, magdadala kami ng semento tapos ano, Durabox. Ano? Salamat, Noy. Salamat Okay po lang. kita kay Lord. Salamat, Noy. Anong sabi mo, ta? Magpasalamat po kita sa Diyos. Iyo, sa Diyos talaga. Kundi ang Diyos, paano kita? Iyo po. Kaya, maraming salamat sa malag Diyos. Ta nahulugan kitang biyaya. Ha?